Hindi talaga magpapahuli ang mga Pinoy pagdating sa talento, lalo na kung boses at kantahan ng usapan. Muli itong pinatunayan ng Tarlac Agricultural University o TAU Coral matapos masungkit ang 2 Golden Diploma sa prestiyosong Busan Coral Festival and Competition o BCFC na ginanap sa South Korea mula October 30 hanggang November 2. Nakamit ng grupo ang gintong parangal sa 2 kategorya ng nasabing patimpalak mula pop a cappella at ethnic traditional matapos ipamalas ang kanilang kahusayan sa sining at kultura sa international stage. Bilang kaisa-isang universidad sa rehiyon na lumahok sa BCFC, itinuturing na isang malaking tagumpay ang pagkapanalong ito hindi lamang sa Central Luzon, kundi pati na rin sa buong Pilipinas. Kasunod nito, nagpahayag ng pasasalamat ang TAU Coral sa buong administrasyon ng universidad para sa patuloy at walang sawang suporta mula kay TAU President Dr. Silverio Ramon D.C. Salunson, Director Cecil L. Lapitan, at Assistant Director Engineer Donna May N. Labrador. Samantala, ibinahagi naman ng choir master at TAU Choral Conductor Jefferson R. Manalang ang kanyang mensahe bilang delegado ng Pilipinas. 2 ginto para sa'yo, Pilipinas. Patunay ang mga titulong ito sa kahusayan sa sining at pagkanta at sa pagpapalawak ng global visibility ng mga Tarlakenyo sa pandaigdigang entablado. Reyniela Tugay, CLTV 36 News.